Anong vitamins ang kailangan po nating inumin para po magkaroon po tayo ng malakas na immune system ng ating katawan? Hello mga kalalabs! Ito po si Donette. Welcome back to my channel, The Simplicity Vlog. Ang tatalakayin po natin ngayon mga kalalabs, ito po sa isang vitamins na tumutulong po para po magpalakas ng ating immune system. So without further ado mga kalalabs, let's start! Tatalakayin po natin ngayon mga kalalabs ay tungkol po sa isang vitamins na mahalaga po para po sa ating katawan upang po magkaroon po tayo ng malakas na immune system. So, ang isi-share ko po sa inyo ay tungkol po sa isang vitamins na tinatawag na zinc. Ano ang mga benefits ng vitamins na zinc? So mga kalalabs, ang zinc ay isang nutrient na sumusuporta sa paglago sa panahon ng pagkabata at ng immune system. Ang mababang antas ng zinc ay maaaring madagdagan ang panganib na isang tao na magkakaroon ng sakit at karamdaman. Sinusuportahan ng zinc ang isang bilang ng mga pag-andar na pinagkakatiwalaang pinagmulan sa katawan ng tao. Pati na rin ang pagsuporta ng immune system, pinapayagan nito ang katawan na gumawa ng mga protina at DNA. Nag-aambag sa paggaling ng mga sugat at may papel sa pagpalago at pag-unlad ng bata. Mayroon din itong mga pinagkakatiwalaang mapagkatiwalaang likas na nangyayari ang zinc. Sa maraming pagkain tulad ng beans, karne, at isda, magagamit din ito bilang suplemento sa pagdadayet. Tinitingnan ng artikulong ito ang mga benepisyo sa kalusugan ng zinc, kung ano ang mangyayari kung ang isang tao ay walang sapat na vitamin na zinc, at mga kapaki-pakinabang na mapagkukunan. Mayroon po tayong 10 posibleng benepisyo or 10 benefits ng vitamin na zinc. Mahalaga ang zinc sa pinagkakatiwalaang hinagmulan para sa iba't ibang mga pag-andar ng katawan, kabilang ang immune function. Ang katawan ay nangangailangan ng zinc para sa immune system upang gumana ng maayos. Ang mababang antas ng zinc ay maaaring madagdagan ang panganib ng mga infeksyon tulad ng pulmonya. Number 2, breathing diarrhea. Inirekomenda ng World Health Organization or WHO ang mga suplemento ng zinc para sa mga sanggol na may pagtatae. May katibayan na maaari nitong paikliin ang mga pagtatae lalo na sa mga walang masustansyang diet. Number 3, wound healing. Ang zinc ay may papel sa pagpapanatili ng malusog na balat. Ang mga taong may pangmatagalang sugat o ulcer ay madalas na nagtiwala sa pinagmulan ng mababang antas ng zinc. Ang mga profesional sa pagpangangalaga ng kalusugan ay maaaring magrekomenda ng mga suplemento ng zinc para sa mga taong may paulit-ulit na sugat. Pinagmula ng research trust source mula sa 2018 na ang zinc ay may pangunahing papel sa bawat tubo ng paggaling ng sugat, mula sa pagkumpuni ng balat hanggang sa maiwasan ang mga infeksyon. Nananawagan ang may akda para sa higit pang mga pag-aaral upang makilala ng eksperto kung paano gumawa ang zinc sa pagpapagaling ng mga sugat. Ito, sinabi nila, ay maaaring humantong sa mga bagong paggamot para sa mga sugat na mahirap pagalingin. Number 4, chronic disease. Ang zinc ay may katangian ng antioxidant. Tulad ng naturan, makakatulong ito na mabawasan ang stress ng oxidative. Naniniwala ang mga siyentista na mayroong ugnayan sa pagitan ng stress ng oxidative at mga malalang sakit tulad ng mataas na presyon ng dugo, diabetes, at iba pang aspeto ng metabolic syndrome. Ang nagmula sa pinagmulan
pinagmumula ng research trusted mula 2018 ay nagpapahiwatig na ang zinc ay maaaring makatulong na maiwasan ang metabolic syndrome. Inirekomenda nila na ang karagdagang mga pag-aaral upang makilala kung paano makakaapekto ang zinc ang kalusugan at upang makita kung ang pagdadagdag ay maaaring maging kapaki-pakinabang bilang isang therapy. Number 5, age-related macular degeneration. Pinipigilan ng zinc ang pagkasira ng cell sa rina at maaaring itong makatulong na antalahin ang pag-unlad ng macular degeneration na may kaugnayan sa edad at pagkawala ng paningin ayon sa pinagkatiwalaang pinagmula ng National Institute of Health or NIH. Gayunpaman, malamang na hindi maiwasan ang pagkabulok. Natuklasan ng mga may akda ang pinagbulan ng pagpapanaliksik mula sa 2020 na ang isang kakulangan ng zinc ay maaaring may papel na pagbuo ng pagkabulok na ito. Tumatawag sila para sa karagdagang mga pag-aaral at iminumungkahi na ang zinc ay maaaring magbigay ng kontribusyon sa mga bagong diskarte sa paggamot sa pangkalahatan. Iminumungkahi ng ilang mga pag-aaral na ang tulong ay maaaring makatulong, ngunit ang katibayan ay hindi kapani-paniwala. Number 6, sexual health. Ang mababang antas ng zinc ay maaaring humantong sa mapagkakatiwala ang pinagmula ng source ng pag-unlad sa sexual, mga problema sa pagkamayabong at iba pang mga isyu sa kalusugan sa sexual sa mga lalaki. Ang mga may akda ng pananaliksik ay pinagmumulan ng pinagkatiwalaan mula 2018 ay naglalarawan sa zinc bilang mahalaga sa kalusugan ng lalaki sa sexual. Ang mga kadahilanan para dito ay maaaring magsama ng mga tungkulin ng zinc bilang isang antioxidant at hormone balancer. Gayunpaman, habang ang isang kakulangan ng zinc ay maaaring magkaroon ng isang negatibong epekto, ang labis na zinc ay maaaring humandong sa pagkalason na maaaring mapanganib sa sperm. Ang sinumang isinaalang-alang ang mga suplemento ng zinc upang suportahan ang kanilang kalusugan sa sexual ay dapat makipag-usap sa isang doktor. Mayroong ilang katibayan na ang zinc ay maaaring makatulong sa paggamot ng ilang mga sakit sa balat. Number 7, osteoporosis. Ang zinc ay may mahalagang papel sa pagbuo ng buto at kalusugan at maaaring makatulong na maiwasan ang osteoporosis ayon sa pananaliksik na pinagkakatiwalaan ng pinagmulan 2020. Gayunpaman, mananatiling hindi malinaw kung ang suplemento ng zinc ay maaaring maiwasan o gamutin ang kondisyong ito at kinakailangan ng karagdagang pananaliksik. Number 8, neurological symptoms. Ang isang maliit na pag-aaral mula noong 2020 ay nagtapos na maaaring may isang zinc sa pagitan ng mababang antas ng zinc. Ang isang maliit na pag-aaral mula noong 2020 ay nagtapos na maaaring may isang link na pagitan ng mababang antas ng zinc at sintomas ng neurological. Ang mga mananaliksik ay tumingin sa 63 na mga tao na may sakit ang ulo, tingling, at paligid neuropathy. Pati na rin ang mga kakulangan na sa zinc at iba pang mga micronutrients. Pagkatapos ng paggamot para sa mga pagkukulang na ito, iniulat ang mga kalahok ng mga pagpapabuti sa kanilang mga sintomas na neurological. Gayunpaman, kinikilala ang mga mananaliksik ang pangangailangan para sa karagdagang pagsasaliksik. Number 9, ang common cold. Ang isang pinakakatiwalaang pinagmula ng mga pag-aaral mula noong 2011 ay nagpapahiwatig na ang mga zinc lozenges ay maaaring makatulong na paikliin ang tagal ng karaniwang sipon. Ngunit sa araw-araw na dosage na higit sa 75 mg sa kabuuan, ang mga pag-aaral na pagtingin sa paggamit ng zinc para sa mga sipon ay hindi maganda ang kalidad. Walang maasahang katibayan na ang pagkuha ng zinc ay pumipigil sa mga sipon. Gayunpaman,
Nagpapababa ang pinagmulan ng NIH trusted na ang zinc ay maaring makaapekto sa pag-amoy. Makipag-usap sa doktor bago gumamit ng mga spray ng ilong o gel na naglalaman ng zinc dahil ang pinsala ay maaaring pangmatagalan o permanente. Number 10, learning and memory. Ang ilang mga pananaliksik sa mga rodent ay nagpapahiwatig na ang zinc ay maaring mapalakas ang pag-andar ng nagbibigay malay. Sa isang pag-aaral sa 2017 na pinagkatiwalaan ang mga daga na nakatanggap ng mga suplemento ng zinc na gumanap ng mas mahusay sa mga gawain na kasangkot sa pag-iisip at memorya. Ang isang sapat na paggamit ng zinc ay lalong mahalaga para sa mga bata sapagkat ito ay may papel sa kanilang pag-unlad. Ipinapakita ang sumusunod na talahanayan na pinagkakatiwala ang pinagmulan ang inirekomendang pang-araw-araw na allowance ng zinc batay sa edad at kasarian ng isang tao. Sa edad na 0 to 6 months, sa lalaki ay kinakailangan ng 2 mg ng zinc, sa babae ay 2 mg ng zinc din. 7 to 12 months, 3 mg, sa lalaki 3 mg, sa babae 3 mg. 1 to 3 years old, sa lalaki 3 mg, sa babae 3 mg. 4 to 8 years old, sa lalaki 5 mg, sa babae 5 mg. 9 to 13 years old, sa lalaki 8 mg, sa babae 8 mg. 14 to 18 years old, sa lalaki 11 mg, sa babae 9 mg. 19 years old and over, 11 mg sa lalaki at 8 mg sa babae. Sa panahon ng pagbubuntis at pagpapasuso, kailangan ang mas mataas na paggamit ng zinc dahil ang mga bagong silang ng sanggol at sanggol hanggang 6 na buwan ay nakakakuha ng zinc sa pamamagitan ng gatas ng ina. Ang mga magagandang mapagkukunan ng zinc kasama ang ito po ay mga pagkain na mayaman sa zinc: beans, karne, mga isda, pagkain dagat, mga buong butil ng cereal, mga produkto na paggawaan ng gatas, at ilang pinatibay na pagkain. Sa sino mang may diet na nakabatay sa halaman ay maaaring mangangailangan ng karagdagang zinc dahil ang zinc na ginamit sa mga pagkain ito ay mas mahirap makuha ang katawan. Paggamit ng zinc sa mga capsule, tablet, cream, pamahid at likidong form, ang mga matatanda na may edad na 19 years old pataas na interesado sa paggamit ng mga suplemento ng zinc ay dapat mag-ingat na kumukonsumo ng hindi higit sa 40 mg araw-araw. Ang labis ng zinc ay maaaring maging sanhi ng mga problema sa kalusugan. Ang isang kakulangan sa zinc ay maaaring dagdagan ang panganib ng iba't ibang mga problema kabilang ang naantala na paglaki ng mga bata, pagkawala ng gana, pagbago sa panlasa, isang mas mataas na peligro ang mga infeksyon, mga problema sa pagkamayabong, pagtatae, mga problema sa paggaling ng sugat, mga sugat sa mata at balat, mga problema sa pag-iisip. Ayon sa pananaliksik, pagkatiwalaang pinagmulan mula noong 2017, mayroong malakas na katibayan na ang mababang antas ng zinc ay maaaring madagdagan ang panganib ng mga nakakahawang sakit tulad ng malaria, HIV, tuberculosis, tigdas at pulmonya. Ang isang kakulangan sa zinc ay karaniwang nagre-resulta mula sa isang hindi sapat na paggamit ng pag-diet. Ngunit, maaari rin itong magresulta mula absorption at malalang sakit tulad ng diabetes, cancer, sakit sa atay, at sakit na sickle cell toxicity ng zinc.
Ang zinc ay maraming benepisyo sa kalusugan, ngunit ang labis na pag-ubos ay maaaring mapanganib. Ang mga posibleng masamang epekto ay kinabibilangan ng pagduwal at pagsusuka, pagkawala ng gana, sakit sa tiyan, sakit sa ulo, pagtatae. Sa paglipas ng panahon, ang tala ng NIH, ang paggamit ng 150 to 450 mg ng zinc sa isang araw ay maaaring humantong sa mababang antas ng tanso, mga pagbabago sa pagpapaandar ng bakal, mababawasan ang papaandar ng immune, mababawasan ang antas ng mabuti or high density lipoprotein cholesterol, mga problema sa urogenital. Ang zinc ay maaaring makipag-ugnayan sa antibiotics at diuretics. Ang zinc ay mahalaga para sa kalusugan at ito ay may pangunahing papel sa pagpapaunlad ng mga bata, ang immune system, pagpapagaling ng sugat at iba pang mga pagpapaandar. Mahusay na kumuha ng zinc mula sa mga pagkain tulad ng beans, seafood at pinatibay na mga produkto. Ang isang doktor ay maaaring magreseta ng mga pandagdag kung may panganib na magkaroon ng kakulangan. Ang mga nagdadalang tao, nagpapasuso o sumusunod sa isang diet na nakabatay sa halaman ay nangangailangan ng labis na zinc. Gayunpaman, tulad ng DAT, kinakailangan pumunta sa doktor upang suriin bago gumamit ng suplemento. So mga kadalabs, sana po may natutunan po kayo sa ibinahagi kung paano siya gamitin, kung ano dapat natin gawin kung tayo ay kulang sa vitamin zinc para po mapadagdagan or magkaroon po tayo ng malakas na immune system. So ito po muli si Tonet nagsasabing maraming salamat po sa inyong lahat. Sa lahat po ng aking mga subscribers, thank you very much po. Sa lahat din pong mga nag-comment sa akin, maraming salamat po. Kahit pa paano ay natututo pa ako sa inyong mga comments. Sa lahat po ng mga nagtanong at sana po nasiyahan kayo or nasatisfied kayo sa aking mga sagot. So ito pong muli sa nagsasabing, isumay lang po, wag pong sumimangot dahil ang buhay ay weather lang. Pag may problema ka, kulang. Hindi ka naman po bibigyan ng problema hanggat hindi mo kayang i-resolve. So ito pong muli sa nagsasabing, bye-bye, until next time.